Di ba matutusok yung mga ugat? Ito. Diba? Okay na. Hindi ka ba dito sa sakto? Diyan daw ko sa last.
Nakakasama. Unang gato mo. Kaya, Unang gata. hindi. Sa likod. Tama na. Ita. Okay na. Okay ba? Anong pinagagamot mo? Petroleum ba? Oh, Ay, ano ba? bili ka na Saan niya? Sa dito na lang. meron sa magkano? Saan?